guys! Welcome back to my channel. So for today's video, gagawa tayo ng panibagong unboxing. And dahil nga trending ngayon ang Realme 6, yun ang i-unbox natin. Kung gusto nyo makita yung Realme 6, just keep on. So let's get started. So kanina nung binili ito, binuksan muna for checking. And now, i-re-open natin. So ito na yung mismong box nila. Ito pala, kinuha natin is color Comet White, 4GB RAM and 128GB internal storage. So buksan na natin. So pag open mo, ito yung makikita mo agad, which is nandito yung silicone case niya. And good thing kasi, di ba kapag bagong unit tas mga brand ng Realme is wala pang mga case. And maganda dahil meron na silang agad case. Silicone, okay na rin yan para iwas gas-gas. So andito na rin yung quick guide niya na hindi naman natin binabasa kasi ito yung para sa warranty natin. So sa loob, ang kasama na lang is yung adapter and cable na USB Type-C niya siya. So tanggalin na natin yung plastic ng unit. So ito yung Comet White. Ang ganda nung pagka-white niya. Hindi halata na mid-range phone lang siya. So sa gilid nito, nandito yung sa right side, nandito yung fingerprint scanner niya. Sa left side naman, is nandito yung mga volume rockers and itong SIM card tray. Sa lower part naman ng phone na to, is nandito pa rin yung 3.5mm and USB Type-C and speaker at ito yung mic. Front screen naman, ito siya. Ito yung sa front screen. At pag in-open mo, wala na yung parang teardrop dito. Diba, noong 2019 ang nauso is teardrop, pero ngayon, ang nauso naman is yung punch hole. Parang sa Samsung S10. So, ayan. So, yun guys, bigyan ko lang kayo ng konting specs dito sa Realme 6. So, itong Realme 6 is na release noong March 11, 2020. Ang dimension niya is 162.1 by 74.8 by 8.9mm. May timbang siya ng 191 grams or 6.74 ounce. Yung front glass niya is Corning Gorilla Glass 3 at itong sa likod niya naman is plastic back and plastic frame. Dual SIM din siya, nano SIM, dual standby. Sa display naman is IPS LCD capacitive touchscreen 16M colors. And size niya is 6.5 inches or 102.0 centimeters. Resolution is 1080 by 2400 pixels. Ang running OS naman nito is Android 10 Realme UI. Chipset is MediaTek Helio G90T. And ang CPU niya is octa-core. So kapag kulang ka pa rin sa internal storage, pwede mo pa rin siyang lagyan ng micro SD. Internal storage na kinuha natin is 4GB RAM na 128GB. Sa camera naman tayo, dahil quad camera na tayo, yung wide camera natin is 64 megapixels. Yung ultra wide naman natin is 8 megapixels. At yung macro, 2 megapixels. At yung depth natin is 2 megapixels din. So, meron din tayong flash na nandito siya nakahiwalay. Tapos sa video naman, 4K at 30 FPS or 30 frames per second. Sa ating selfie camera naman, 16 megapixels na siya, HDR panorama. Sa front cam naman is yung video niya is 1080 at 30 frames per second. Sa battery naman tayo guys, meron siyang 4300 mAh battery, fast charging 30 watts, 100% in 55 minutes. Yun ang sinabi nila. So itatry natin yun. Available pala ang Comet Blue at itong Comet White.